Hello guys! Thank you, tayo. Welcome to my channel! Na-miss ko kayo guys. Counters. Ilang days kami hindi kain tayo ng tupuki guys. Bumibili pa nga ako ng guys. Ng bagong sipi. Tinatamad ako guys mag-video pag minsan. Kasi na kami tawag. Sawa. Naantok na pag minsan. Natamad na. Kain po tayo. Ano yan? Ito ang pan-dinner namin guys. Ano na ginam nag-ion? Una na. Ang kwan? Winner? Yan mo ito, Jo. Diba? Sana kayo. Parang orange. Mura siya mayonnaise niya ka ng pickle relish ka na yung kwan. No? Ano? Live your life to the fullest. Busog sa gabi. Mamaya guys, i-ano ko lang yung video ng pag-unboxing ng bago kong cellphone. Yung bago kong cellphone is Redmi Note 13 Pro plus 5G. May siya guys, may free na yung cellphone, may free na tawag yung watch band. Hindi ito siya kwan. Camera. Ganda ang camera ng guys, Redmi Note 13 Pro Plus. Itong gamit namin ngayon. Makita pati yung na sa Butas sa mukha. butas sa mukha. Joke lang. Lami. Gasudaan. Halang? Sarap dito guys, tupuki na na kimchi flavor. Sarap. Yung anghang niya lang, light lang. Face in your face. What the hell is going on down there? Face in your face. What the hell is going on down there? Face in your face. What the hell is going on down there? Face in your face.
Tapos na kami kumain, guys. Tapos na lang ng gilamos. Ay, guys, yung palang cellphone, guys, hindi yan sponsor, bili ko po yon sa sarili kong pera. Sinishare ko lang po sa inyo. Salamat, guys. Thank you for watching. Bye-bye.